Hello guys! Welcome back sa aking channel at sa ating munting kusina. So ngayong araw na to, magluluto tayo ng adobong pusit. Yes, masarap to guys. Napakadali lang lutuin at simple at mura lang. So, ang ating ingredients guys, ating pusit, onions, ginger, garlic. Gagamit din tayo ng pamintang buo. Pampalasa natin ng oyster sauce, mantika, vinegar, and tuyo. Ayan lang guys. So, napakasimple lang ating mga ingredients na gagamitin guys, no? Mura lang to guys, very affordable. And tiyak na magugustuhan nyo kasi masarap itong ating lulutuin ngayon. Ayan, so bago ang lahat, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, pakitap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking mga upcoming videos. Ayan. Okay guys, so simulan na natin magluto. Okay, so sa mainit na kawali, maglalagay tayo ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, igigisa na natin ang ating sibuyas, luya. So gumagamit ako ng luya guys, kasi pampatanggal ko ng lansa, no? And ang ating bawang. Madali lang itong recipe na ito guys. Madali lang siyang lutuin. Next, ilagay na natin ang ating pusit. Haluin natin. At ilagay natin ang ating buong paminta. Okay. So, isisimmer lang natin siya guys ng 3 minutes at saka natin timplahan. Ayan, so after 3 minutes guys, ito na siya. O, diba? May sarili na siyang sabaw guys. Lumabas na yung sarili niyang sabaw. So, pwede nyo lang hindi siya lagyan ng sabaw. And sa pagluluto pala nito guys, kung mapapansin nyo, hindi siya kulay itim kasi tinanggal ko na yung itim nito, yung tinatawag na ata. So, kung gusto niyo naman na hindi yung tanggalin, okay lang naman. So, prepared ko kasi na tanggalin yun. Ayan, so maglalagay na ako ng toyo. Konting suka. And ang ating Mamacita's oyster sauce. Ito yung nagbibigay ng pampalasa guys para sumarap ang ating adobong pusit.
Umpisahan natin guys. Man ko na. Sarap guys. Okay, so ika-cover natin siya ulit. Isi-simmer natin ng 5 minutes hanggang maluto. Okay guys, so after 5 minutes, ito na ang ating adobong pusit. Ayan. Naging saucy yung sabaw niya guys. So luto na siya guys. Ready to serve na siya. Tikman natin ulit. Sarap. Perfect. So ihakain ko na siya guys dahil luto na ang ating simpleng adobong pusit. Perfect na ulam to guys sa umaga, tanghalian at sa gabi, hapunan. Sobrang saucy niya guys. Presenting ang aking adobong pusit. Ayan. So kung nagustuhan nyo to guys, don't forget to like, share, and subscribe. Pakitap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking channel. Ayan. God bless everyone! It's time to eat na!